Magandang gabi mga kaibigan at binabati namin kayo ng uh, magandang gabi sa lahat ng nanonood. Ang topic na ating tatalakayin ngayon, pinamagatan ko itong how to be born again. At kasunod nito ating itatopic ang how to grow in grace. Sa dalawang paksa na ito, ating maunawaan paano ba maranasan ng tao na siya ipanganak muli. Pero bago tayo dadako sa ating pag-aaral, tayo po muna yumuko sa isang panalangin. Dakila naming Diyos, nais nice naming ipagkatiwala, Ama, ang paksa ngayong gabi na aming itatalakay. Maari bang ipagkatiwala namin ito sa inyong kamay? Ipagkatiwala namin sa banal na Espiritu na siya pong mga ngasiwa ngayong gabi sa aming pag-aaral. Kayo po ang nakakaalam, kayo sa inyo po nagmula ang karunungan, at amin ding ipanalangin, Panginoon, ang lahat naming taga-subaybay. Lahat ng mga nanunood sa pamamagitan ng internet, sa pamamagitan ng telebisyon, sa mga tao na aming bibigyan ng mga DVD ito, umaasa kami na inyo silang tulungan na kanilang maunawaan paano nila maranasan ang kapanganakan muli. Maraming salamat, Ama, sa pagdinig ninyo sa aming dalangin. Sa pangalan ng aming Panginoong hesus. Amen. Okay, dito tayo. Dadako na tayo sa ating pag-aaral. Ang pamagat natin, How to be born again. Ito po yung nakikita ninyo sa larawan, si Jesus Christ. Mayroon po siyang kausap, ang kausap po niya, si Nicodemo. Isang gabi pumunta si Nicodemo kay Jesus Christ. Sabi ni Nicodemo kay Jesus, Rabay, nalalaman ko na ikaw ay guru na nanggagaling sa Panginoon sapagkat ang iyong mga mirak, milagro na ginagawa ay hindi mo ito magagawa kung ito po hindi galing sa Diyos. Pero alam niyo si Jesus Christ kapag babasahin ninyo ang chapter 3 ng Juan verse 3 ito po yung sinabi ni Jesus Christ kay Nicodemus. Jesus answered and said to him, Most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Ha? Huh? Sabi niya kay Nicod Nicodemus katotohanan, sinasabi ko sa iyo maliban na ang tao ipanganak muli, ay hindi siya makapasok sa kaharian ng Diyos. Si Nicodemo namangha sa sinasabi ng Panginoon. At hindi niya maintindihan kung bakit ito yung kasagutan sa kanyang sinasabi. Pero ito yung sabi ni Nicodemo sa verse 4. Nicodemo said to him, How can a man be born again when he is old? Ito yung mari mo ding, sasabihin ngayong gabi, paano ba mangyayari na ang tao ipanganak muli kung siya ay matanda na? Katulad ko, katulad mo. Paano ka ipanganak muli na sa ikalawang pagkakataon kung ikaw ay matanda na? Ito din ang tanong ni Nicodemo, sabi niya, kung kailangan na ang tao ipanganak muli, paano mangyayari ang kapanganakan muli? Makapasok ba siya ito sa verse 5? Na no? Can he enter a second time unto his mother's womb and be born? Ito yung sabi ni Nicodemo kay Jesus Christ. Panginoon, makapasok ba ang tao, pangalawang pagkakataon, sa tiyan ng kanyang ina at ipanganak? Pero anong sabi ni Jesus Christ? Jesus answered, Most assuredly, I say to you, Unless one is born of water and spirit, he cannot enter into the kingdom of God. At ito ngayon ang ating pag-aralan ngayong gabi. Sabi ni Jesus Christ kay Nicodemo, maliban na ang tao ipanganak siya sa tubig at sa espiritu, hindi siya makapasok sa kaharian ng langit. Ito yung ating itatalakay ngayon. Ano ba ang paano ba ang kapanganakan sa pamamagitan ng tubig at sa espiritu? Alam niyo itong dalawa tinuturo ko na sa ibang mga anggulo ng topic ang tinutukoy ni Jesus Christ is about justification and sanctification. Ang kapanganakan sa tubig, ito po ang karanasan sa pagiging uh, justified before God. Magkakaroon tayo ng re reconciliation before the Father. Pero ang kapanganakan sa espiritu, ito po yung tinatawag sa Biblia na sanctification, no? Sabi ni Jesus Christ, maliban na ang tao ipanganak sa tubig at sa espiritu, ay hindi siya makapasok sa kaharian ng langit. Sa verse 6, sa says that which is born of the flesh is flesh, and that is which is born of the spirit is spirit. Mamaya ipapaliwanag ko itong dalawang kapanganakan sapagkat lahat ng ipinanganak daw sa laman, sila po'y laman, at ang ipinanganak sa espiritu, ay espiritu. Sabi ni Jesus Christ kay Nicodemus, huwag kang magtaka. No? Sapagkat ang ipinanganak ng laman ay laman, ngunit ang ipinanganak sa espiritu, siya po espiritu. Do not marvel that I said to you, you must be born again. Ito yung uh, paliwanag ni Jesus Christ kay Nicodemus, huwag kang magtaka na ang tao kailangan ipinga ipapanganak muli ating babalikan ang paglalang ng Diyos sa ating sanlibutan. Alam ninyo, nang naglalang ang Panginoon ng ating sanlibutan, babalik tayo sa panahon ng paglalang. Nang nilalang niya ang ating sanlibutan, gagawa ang Diyos ng isang desisyon. Ang kanyang desisyon, paano niya gagawin ang tao na mamahala sa planeta. Kung siya po'y gagawa ng tao na mamahala sa planeta na ating tinitirahan ngayon, paano niya ito gagawin? No? How are you going to create? Kung ikaw ang Diyos na mayroong kapangyarihan. At pangalawang tanong, how are you going to do this? And why did God create man? Bakit siya gagawa ng tao? No? At kung ating titingnan ang, ang kalagayan ng manlalalang, no? kung ating titingnan ang kalagayan ng Diyos, hindi po siya blessed. Kapag ating babasahin ang John 4.24, God is spirit And those who worship Him must worship in spirit and in truth. Napapansin ninyo, nang gagawin niya itong tao, itong tao sa samba sa Kanya. Kasama sa plano ng Diyos sa paglalang sa tao, ay ang tao na Kanyang lalangin, ay mayroon po silang kakayahan na sasamba sa kanilang manlalalang. Pero ang Diyos na kanilang sambahin, Diyo, ang Diyos na kanilang sasambahin, hindi siya Diyos ng laman, kundi Diyos siya ng Espiritu. No? God is Spirit and those who worship Him must worship in Spirit and Truth. No? Kaya na ginawa niya ang ating sanlibutan. Pabalikan natin yung paglalang. Ano bang sabi ng Panginoon doon sa Genesis 1.26? And God said, Let us make man in our image, after our own likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, over the fowls of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping things that creepeth upon the earth. No, nang ginawa niya ang tao, anong sabi ng Diyos? Let us make man in our image, no? in our likeness. Mapapansin niyo nang ginawa kayo sa 27, So God created man in His own image. In the image of God, He created him, male and female, created them. No, nang ginawa nila itong tao in, accordi, in an accordance to the image of God and in the likeness of God. Ano ba ang larawan ng Diyos? Kasi nang nilalang nila ang tao, lalangin natin ang tao ayon sa ating wang, ayon sa ating larawan, ayon sa ating wangis. Ating nalalaman na ang Diyos ay spiritual. Ang gagawin nilang tao is Na no? Mapapansin ninyo? Nang, pero ano bang kahulugan sa larawan ng Diyos at ang kanyang wangis? Mayroong sulat si Apostol Pablo sa Episo 4.24. Ano yung sulat ni Apostol Pablo? and that you put on the new man which was created according to God na nang ginawa ang tao doon sa garden ng Eden according to his image and according to his likeness according created according to the image according to God in the true righteousness and holiness ang image ng Panginoon nilalang tayo sang ayon sa kaniyang larawan at wangis ano ang larawan ng Diyos We are created according to God in true righteousness and holiness. At alam niyo ito yung spiritual nature ng tao. Nang ginawa ang tao sang ayon sa kanyang image at sang ayon sa kanyang wangis. Ano ba ang wangis at image ng Panginoon? We are created in according to God in righteousness and holiness. Kaya nga nang ginawa si Adan at si Eva, dalawa ang kanilang kalagayan. Mayroon si Adan, mayroon po siyang tinatawag na spiritual nature at saka blessed. Dalawa ang kanyang. Kasi itong spiritual nature, mahalaga ito sa tao. Paano ko ipapaliwanag nang ginawa niya ang tao, mayroon po siyang kalagayang spiritual nature. Kasi ginawa si Adan na banal at matuwid. Si Adan ay perpekto ng ginawa sa Garden ng Eden katulad ni Lucifer sa langit. No? Mayroon silang spiritual nature. No? Dalawa ang kanyang kalagayan. Adam was created in accord, according to God's likeness and image. Mayroon po siyang spiritual nature. Ginawa si Adan galing sa alabok ng lupa. Mayroon din siyang flesh nature. No? Ating natutunan na ang kasi Itong spiritual nature, gagamitin ito ni Adan to worship God. Hindi makapagsamba ang tao na nilalang niya kapag wala ang kanyang spiritual nature. Kaya nga, dalawa nang ginawa si Adan, dalawa po ang kanyang kalagayan. Ano ang kanyang unang kalagayan? Ang kanyang unang kalagayan ay flesh. Galing sa alabok, ginawan sila ng katawan na laman na galing sa alabok ng lupa. Ngunit, Ag, gumagawa ang Panginoon ng spiritual nature sapagkat nais ng Panginoon na ang tao sasamba sa kanyang manlalalang at hindi po siya makapagsamba sa kanyang manlalalang kung walang spiritual nature. Kasi ang Diyos ay espirito at lahat ng sumasamba sa kanya ay sa pamamagitan ng espirito at katotohanan. Kaya nga, nang, nang ginawa sa si iba, dalawa ang kanyang kalagayan. Flesh and spiritual nature. Now, ating pagano, nang ginawa ang tao, maliban dyan, nang ginawa ang tao, binigyan siya ng Diyos ng napakagandang regalo. Ano po ang napakagandang regalo na ginawa sa kanya? Ay freedom of choice. At nalalaman natin yan na bilang tao, mayroon tayong kakayahan. Kaya nga ang ating utak, iba sa utak ng hayop. Ang utak ng hayop, wala pong frontal loob. No? At kasapagkat ang ating utak, siya lang ang mayroong kakayahang magdesisyon, magpasya kung ano ang kanyang gagawin. Hindi katulad ng hayop na mayroon lang ano, dalawang compartment ang kanilang brain, lower at sa upper, ano, a center brain. Pero ang tao, mayroong lower brain, center, at saka upper brain. At sa ating frontal lobe, ito yung mayroong kakayahan mag-desisyon sapagkat dito po tayo binigyan ng Panginoon ng freedom of choice. No? At ito po'y regalo ng Panginoon na kanyang nirerespeto sa atin. Sapagkat ginagawa po tayo ng ano, Panginoon na pre-moral agent. No? Mayroong kalayaan. But this freedom of choice, no? But this freedom must be governed by the spiritual law. No? Of freedom called the law of liberty. Napapansin ba ninyo? Nang binigyan ang tao sa garden ng Eden ng freedom of choice, kailangan din maglagay ang Diyos ng batas. Bakit? Kung ang Diyos hindi maglagay ng batas, hindi nila magagamit ang freedom of choice. Sabi nga ni Frank Braden, sabi niya kung walang batas na ilalagay ang Panginoon doon sa Garden of Eden, walang kabuluhan ang freedom of choice kasi ang tao hindi makapag kung ano ang kanyang gagawin, siya ba'y susunod o hindi. Kaya nga, mayroong, da ang freedom of choice was governed by spiritual law of freedom. At itong spiritual law of freedom, tinatawag ito sa Biblia na law of liberty. At titingnan ang batas na sinulat ng Panginoon doon sa Garden of Eden. No, ating mababasa ito sa Genesis 15, uh, Genesis 2, 15 hanggang 17. Sabi, anong batas na nilagay ng Panginoon doon sa Garden of Eden? Sabi ng Diyos, makakakain kayo sa lahat ng puno ng halamanan na mayroong kalayaan. But a of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat you shall not eat for in the days that you eat of it you shall surely die No tandaan ninyo, itong batas na ito ito po yung law of freedom no law of liberty No napapansin niyo nang nilabag ng ating magulang alam natin ang kasaysayan nang naglagay ang Panginoon ng batas doon sa Garden ng Eden, anong nangyayari? Pumasok po si Satanas sa ahas, tinuksun siya si Iba at kumain si Iba. Ngayon, nang kumain si Iba sa pinagbabawal ng Panginoon, ang tanong ko ngayong gabi, did he die that day? Namatay ba si ang tao sa araw na sila'y kumakain? Kasi ang batas ng Panginoon sa araw na kayo'y kakain niyaon, yung tree of knowledge of good and evil, you shall surely die. Sa araw na sila'y kakain. Tatanungin ko kayo ngayong gabi. Sa araw na kinain ni Adan at ni Eva ang kahoy na pinagbabawal ng Panginoon, namatay ba sila sa araw na yon? Maraming nagsasabi, hindi. Pero ang katotohanan ang nangyayari namatay namatay si Adan at si Eva nung kinain nila. Ano ang bahagi ng namatay yung kanilang spiritual nature? Ano, napapansin ba ninyo? Nang kinain ni Adan at ni Eva, nalalaman nilang sila'y hubad. At nagtahi sila sa verse 3, verse 7, nagtahi sila ng dahon ng igos. Bakit nakikita nilang sila'y hubad? Kasi nung hindi pa sila nagkakasala ang kanilang kasuutan, kasuutan ng anghel kaluwalhatian ng Diyos ang kanilang kasuotan. Ngunit nung namatay ang kanilang spiritual nature, ay nawala ang kanilang kasuotan at ang natitira na bahagi ng kanilang kalagayan bilang tao, only flesh, ang kanilang spiritual nature ay namatay. At napapansin ba ninyo, mula noon, pinalayas ng Diyos sila ni Adan at ni Eva doon sa Garden ng Eden at hindi na nila nakikita ang Diyos at hindi na nila nakikita ang mga anghel at naputol na ang komunikasyon sa Diyos at sa tao sapagkat isa lang ang paraan na makakomunicate ang Diyos sa kanila through spiritual nature. No? Ano na lang ang natitira nung nagkakasala sila? Laman na lang. Ang spiritual nature ay nawala na. Kaya nga, hindi na maaring ma magkaharap ang banal at makasalanan. Sa araw na makikita ng tao ang Diyos, mamamatay ang tao. Kasi ang spiritual nature ni Adan at ni Eva ay namatay na. Ha? Huh? Sabi nito, the very moment that Adam and Eve ate of that tree, the spiritual nature that God had given to Adam and Eve, that He could communicate with them, and talk with them that spiritual nature die and all that was left to Adam and Eve was only flesh so when god came down Adam and Eve were hiding and were afraid no napapansin niyo nang kinain yung pinagbabawal ng panginoon natakot na sila nagtago na sila kasi ang spiritual nature this is the only way that God given to Adam and Eve to communicate with God At alam niyo nang kinain nila yon sa araw na yon sa is kalahati sa bahagi ng tao ay namatay Kaya nga sabi ni Jesus Christ you must be born again Kailangan mabuhay itong spiritual nature na mamaya ating itatalakay din no When Adam and Eve had children all they could pass to their to their children was only flesh. And all that you and I have is flesh. No, napapansin niyo. Kaya nga nang si Adan at si Eva nung sila ay nagkakasala na lahat ng ipapasa nila sa kanilang mga anak ay ang ipapasa nila ay only flesh. Ang spiritual nature, wala na silang spiritual nature na ipapasa. Kaya nga, mapapansin ninyo from the time na si Adan at si Eva nagkakasala doon sa Garden ng Eden, ang Diyos nakipag-usap pa ba sa kanila? Hindi na. Bakit hindi na nakipag-usap ng mukhaan ang Diyos sa kanila? Mamamatay ang tao kapag makikita nila ang Diyos. Kaya nga, ang Diyos pinagawa na lang niya ang kanyang uh, salita no? sa pamamagitan ng Biblia, pinasulat sa mga propeta. Pero pinili na lang ng Diyos ang kanyang kakausapin at kakausapin niya ang mga propeta sa pamamagitan lang ng panganaginip at pangitain. Pero sa face-to-face -face na pag-uusap, hindi na mangyayari. Kasi naputol ang kalagayan ng tao to communicate with God at ito yung spiritual nature ay nawala na. Kaya lahat ng ipinanganak Mula kay Adan at kay Eva, ang pinapasa na lang ni Adan na isang bahagi sa tao ay only flesh, kataw ano, katawang laman. All person that were born of a woman were born in the flesh. ha huh? At kung ibig sabihin, we are born half dead. Lahat ng ipinanganak mula sa panahon ni Adan, alam ninyo, ipinanganak niya, kalahati buhay, kalahati patay. Ang buhay ng ating pagkatao ay ang atin na lang laman, ngunit patay ang ating spiritual nature. Sana ating naintindihan. Kaya nga, mula sa panahon nila ni Adan, ang natitira na lang, naipapasa nila sa mga anak, wala nang spiritual nature, only the body of flesh. No? At uh, ito yung sulat ni Apostol Pablo. Kaya nga, kung ang ating katawan ay wala ng spiritual nature, we cannot able to communicate God. At uh, sabi ni, ano, you know, O wretched man that I am, who will deliver me from this body of death? At itong spiritual nature, alam ninyo ang kanilang, ang kanilang direction, going to doom. Kasi ang eternal life, ang buhay na walang hanggan, mangyayari lamang ito kapag maibalik sa atin ang dati niya nating kalagayan na mayroon tayong spiritual nature. No? Kaya nga sabi ni Apostol Pablo, O riched man that I am, who will deliver me from the body of death. Kasi itong katawan na laman ay hindi ito magmamana sa buhay ng Panginoon. No? Sino ang makapagliligtas? Kaya nga sabi niya kay mo. Ito yung sabi ni Jesus Christ, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Ang kapanganakan muli na tinutukoy, kaya nga yung, yung salitang born again, mayroon ka na dati niyan. Pero kailangang maranasan mo na maibalik ang dati mong kalagayan. You must be born again to the spiritual nature kasi mayroon ang tao sa nang dati niyang kalagayan, pero nawala yan nung siya ay nagka Kaya nga sabi ni Jesus Christ kay Nicodemo, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Kasi ang katawan, ang tao na namumuhay sa laman, ay hindi siya makakapasok sa kaharian ng Panginoon. Because we are entering into the world spiritual. No? Kaya nga, mayroon ka dapat spiritual nature. No? Kaya nga, ito yung, ito yung dapat nating maintindihan. Ito pang sabi ni Jesus Christ, babalikan natin ito. That which is born of the flesh is flesh. No? And that is which is born of the spirit is spirit. No? Napapansin ninyo, dalawa ang tinutukoy ni Jesus Christ. Ang ipinanganak sa laman ay laman. Nang nagkakasala na si Adan at si Eva, isang kalahati na lang ang natitira sa kanilang pagkatao na buhay, ang laman. Kaya mula sa panahon ni Adan, nung sila'y nagkakasala, lahat ng ipinanganak kay Adan, ang kanilang namamana kay Adan, only the body of flesh, but not the spiritual nature. Pero sabi ni Jesus Christ, which is born of the Spirit, is spirit. Mamaya ating pag-aralan yan, paano ba tayo ipapanganak sa Espiritu? Sabi nito, All person that were born of a woman were born of flesh, except of Jesus Christ. Napapansin ba ninyo si Jesus Christ ba ay ipinanganak sa laman? Yes. Pero si Jesus, except of Jesus Christ, because He was born of spirit and flesh. Mamaya ipapaliwanag ko niyo, sa lahat ng ipinanganak ng laman, sa tao, lahat ipinanganak sa pamamagitan ng laman. Pero si Jesus Christ hindi lang siya ipinanganak sa pamamagitan ng laman kundi pinanganak din siya sa espiritu. Bakit? Because he is the savior of humankind. Siya ang tagapagligtas at ang tagapagligtas kailangan ay nakaranas sa spiritual nature. No Na mapapansin ninyo sa Lucas, "For unto you is born this day in the city of David a savior which is Christ." the Lord. No, si Jesus Christ ay siya pa yung manlalalang. Ating balikan tanaw ang kapanganakan ni Jesus Christ. Kasi pinapaliwanag ko kanina, lahat ng ipinanganak sa mula kay Eva at kay Adan, lahat sila only ano, pinanganak sila ang kanilang kalagayan is body of flesh. Lahat ng ipinanganak kay Eva, ipinanganak sa laman, pero walang isa na ipinanganak sa pamamagit na spiritual nature. Pero pag ating pag-aralan ang buhay ni Jesus Christ, saan ba nanggagaling si Jesus Christ? Ating pagtitingnan itong mga talata sa Mark sa Matthew 1.18. Now the birth of Jesus Christ was on this wise. When, as his mother Mary was espoused to Joseph, before they came together, he was found with child of the Holy Ghost. Napapansin niyo, Si Jesus Christ, iba ang kanyang kapanganakan sapagkat siya po ipinanganak hindi sa pamamagitan ng binhi ng lalaki. Kung di, ipinanganak siya sa pamamagitan ng lalang ng Espiritu Santo. No? At itong lalang ng Espiritu Santo, buhay po dito ang spiritual nature. No? Tandaan ninyo, lahat ng ipinanganak nung nagkakasala ang tao, ay pinanganak sila sa katawang laman. Pero si Jesus Christ, nang siya pinanganak, siya po'y lalang sa banal na Espiritu Santo sapagkat ang kanyang nature, mayroon siyang body of flesh and spiritual nature. Sapagkat siya po'y lalang sa banal na Espiritu. When Joseph, her husband, being just man, a just man, and not willing to make her in public example, was minded to put her away right? Privily. No? Gusto niyang iwanan kasi matuwid si Joseph. Sabi niya, itong asa, babae na aking pakakasalan, hindi pa kami kasal, buntis na. No? Tatakasan ko nga. No? Pero ang sabi ng angel, But while he thought on these things, behold, the angel of the Lord appeared unto him in a dream, saying, Joseph, thou son of David, fear not to take unto thee Mary thy wife. For that is for that which is conceived in here is of the Holy Ghost. No, napapansin niyo ang kanyang ipinagli batang ipinaglihi ay lalang siya ng Espiritu Santo. And she shall bring forth a son, and you shall call his name Jesus, for he shall save his people from their sin. No, napapansin niyo lahat ng na, bab, ano, tao na lumabas sa pamamagitan ng kanyang mother, ipinanganak silang laman, except Jesus Christ. Kaya nga sabi ni Jesus Christ, ang ipinanganak sa laman ay laman. Ngunit ang ipinanganak sa Espiritu ay Espiritu. Sa kay Jesus Christ lang na descendant ang mayroong spiritual nature. Na mapapansin natin, sabi ni Jesus Christ kay Nicodemo, that which is born of the flesh is flesh. Lahat ng mga tao. Pero that which is born of the spirit is spirit. Ang ipinanganak ng espiritu, siya po'y nanggagaling sa langit. At ito po'y si Jesus Christ na nagkatawang tao at sa pamamagitan niya mabuhay ang ikalawang pagkakataon yung likas nating spiritual nature. Sana nating naintindihan ngayong gabi. Uh, ito din, ito sulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto 15.21. For since by man came death, by man came also the resurrection of the dead. At sabi niya sa 22, For as in Adam all die, even so in Christ shall all be made alive itong dalawang pagkakaiba sabi ni apostol Pablo lahat ng mga tao na ipinanganak kay Adan ano man for sins by man came death no lahat nagkakasala ang natitira na lang body of flesh ang body of flesh without the spiritual nature mamamatay sila hindi sila makaharap sa Panginoon pero dumating si Jesus Christ by man came also the resurrection of the dead. Kasi sa pamamagitan ipinanganak si Jesus Christ siya ipinanganak hindi lang sa pamamagitan ng laman kundi sa pamamagitan din ng Espiritu. At sa pamamagitan ni Jesus Christ, magkakaroon tayo ng resurrection of the dead. Na? So, for us in Adam, anong nangyayari? Ang lahat ay namamatay. Even so in Christ, shall all be made alive. Kaya nga, ito yung pagkakaiba. Kaya nga, dito natin, ating pag-aralan ngayon, ang kapanganakan muli. Kaya, kaya nga, sabi ni, it is necessary to be born again. Kailangan nating maranasan ang kapanganakan muli. Mayroong isang manunulat. Sabi niya, kapag ang isang tao, isang bisis ipanganak, dalawang bisis siya mamamatay. Kapag ang isang tao dalawang bisis ipanganak, isang bisis lang siya mamamatay. At ito yung ating pag-aralan ngayon. Alam niyo kung gusto ninyong isang bisis lang kayo mamamatay, kailangan dalawang bisis kayo ipanganak. You must be born. Kahit ipanganak ka na ngayon, malaking tao ka na, you must be born again. At kung hindi ka ipanganak muli, mamamatay ka, ngunit mabubuhay ka uli at maranasan mo uli ang ikalawang kamatayan. But when you experience the two, ano, na the second, kung isang bisis ka lang ipanganak, ay mama dalawang bisis ka mamamatay. Ngayong gabi ating pag-aralan din, no? kaya nga sabi ni Jesus Christ kay Nicodemo, alam niyo yung konteksto sa John 3.16 ay Mula, tres, ang pag-uusap yun nila ni Nicodemo at ni Jesus Christ. Anong sabi ni Jesus Christ kay Nicodemo sa verse 14? And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up. Kung iti, paano daw itinaas ni Moses ang ahas doon sa ilang? Ay, kailangan itaas ang anak ng tao. Huh? kailangan itaas ang anak ng tao bakit that whosoever believeth believe it in him should not perish but have everlasting life ano bang karanasan dito sa ilang? na ninyo yung yung uh, bilang 1521 no mababasa ninyo yung karanasan ng nagiging naging nagiging bagulbulan sa sa ano yung nagiging uh, matigas ang kanilang ulo hindi sumunod sa Panginoon ay nagalit ang Panginoon laban sa mga Israelita at pinaraan sila sa Panginoon sa isang lugar na maraming mga bato at doon nakatira pala sa mga batong yaon ang maraming mga ahas no ang ginawa ng mga mga ahas kinagat ang mga Israelita at sumigaw ang mga tao naghingi humingi ng awa kay Moses nagsisisi sila Anong gagawin namin? Tulungan mo kami sapagkat marami sa mga Israelita ang namatay. No? Pagbabasahin ninyo yung nung 21, no? Sa Bilang ay nababasa natin doon na gumawa si Moses ng isang serpent na made of bronze. No? Kaya nga sabi ni Jesus Christ as Moses lifted up the serpent in the wilderness, so even so, must the son of God must be lifted up. Alam niyo mga kapatid, paano natin ilalarawan ang kasalanan at paano ang antidote sa kasalanan na maaalis ito sa atin katulad ng paglalakbay ng mga Israelita sa ilang. Lahat ay kinagat ng ahas. Lahat ng kinagat ng ahas mamamatay. Pero mayroong antidote sa binum ng ahas. Gumawa si Moses ng ahas na gawa sa bronze, inalagay niya ito sa isang pool habang sila naglalakbay kapag mayroong magkagat sa kanilang sa lahat ng mga Israelita titingin lang sila doon sa ahas at lahat ng nakatingin sa ahas na yon ay hindi mamamatay ito ang kaligtasan ito po'y larawan sa kaligtasan na made available by God ito po ang kalagayan ni Jesus Christ na kapag ang isang makasalanan No? Lahat po tayo nakagat ng kasalanan. Lahat po tayo nagkakasala. Pero ang ating gagawin, titingnan lamang natin ang serpent na ginawa ni Moses. At ito pong serpent na ginawa ni Moses, nagsimbolo po ito kay Jesus Christ. At dito po manaranasan natin ang pagiging born again. No? Kailangan natin mabuhay ang ating spiritual nature. No? For God so loved the world that He gave His only begotten Son that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. No? Nakikita natin 21.9 pala, no? Sabi niya dito, And Moses made a serpent of brass and put it upon a pool And it came to pass that if a serpent had bitten any man, when he beheld the serpent of brass, he lived. Ano napapansin ninyo? Ito po ang simbolo ito sa kasalanan at paano po masusolusyonan ang kasalanan. At sila ni Adan at ni Iba nakagat din ng ahas na yon. Lahat ng ipinanganak mula kay Iba ay kalahati patay. Kasi ang buhay sa kanilang natitira only the body of flesh. But their spiritual nature is dead. But here's come a savior of the world. Mayroon siyang spiritual body of flesh, and may, mayroon din siyang spiritual nature. That whosoever believe it on the Son of God should not perish, but have everlasting life. At sa kay Jesus Christ lang tayo magkakaroon ng pagiging born again. Na, ang born, pagiging born again, hindi po ito relihiyon. Napapasok ka sa relihiyon ng born again, ay magiging born again ka. Ang born again na ating pinag-aralan ngayon ay paano ka ipapanganak muli ang iyong spiritual nature. sa Sapagkat ipinanganak tayo ng ating magulang ay only the body of flesh. A spiritual nature is very important because only the spiritual nature could able to communicate our God. Now, ating pinag-aralan ito sa topic ko about the law and grace. Ano bang dahilan kung bakit ang tao nagkakasala dahil mayroong kautusan sa Garden ng Eden? No? To transgress the law is sin. Na mapapansin ninyo, dahil mayroong kasalanan, dumating ang tagapagligtas. At nang dumating ang tagapagligtas, ito po'y tinatawag na good news or gospel. At alam ninyo, itong ang pundasyon sa pagiging born again ay kailangan babalik tayo sa kautusan. Kasi alam ninyo, maraming mga tao na nang dumating si Kristo na namatay para sa kasalanan, ang ginawa nila, inalis nila yung kautusan. No? Hindi nila alam, pag alisin ang kautusan, wala nang makasalanan. Kung wala nang makasalanan, wala na rin Savior. Kung walang Savior, wala na rin Gospel. Kaya nga, pag, pag ating, ito din ang pundasyon. Alam niyo yung pundasyon sa Gospel is the law of God. At ang pundasyon sa pagiging born again alam niyo the same principle yan. Ang fundasyon sa pagiging born again ay kung ang batas nagtuturo sa tagapagligtas, si Jesus Christ, if you want to be born again, Jesus Christ is pointing to the law. Kasi ito ang dahilan, alam niyo kung anong dahilan kung bakit namatay ang ating spiritual nature? We transgress the law of spiritual, we transgress the spiritual law nang tinatransgress natin yung spiritual law, namatay ang ating spiritual nature. And then Jesus Christ came as a savior of humankind. Pero anong pinipinpoint ni Jesus Christ? We will go back to obey the spiritual law. Kasi ito yung nag sa ating freedom of choice. No? Kaya nga sana ating naintindihan, ito yung mga pundasyon. Now, dito tayo, ating pag-aralan ngayong gabi, how to be born again. No, atin nang napag-aralan ang mga pundasyon ng mga kadahilanan bakit tayo kailangang ipanganak. At ito ngayong gabi ating pag-aralan, paano ba tayo ipanganak muli? No? Ang kapanganakan na tinutukoy ng ating Panginoon ay dalawa po. Born of water and spirit. Dalawa ang kapanganakan na dapat nating maranasan para maibalik ang spiritual nature. No? Anong sabi ni Jesus Christ sa Mateo 3.11? Sa anong sabi ni, ni Juan sa Mateo 3.11? Ito po si John the Baptist ang nagsasabi, I indeed baptize you with water unto repentance. But he that cometh after me is mightier than I, whose shoes I am not worthy to bear. He shall baptize you with the Holy Ghost and with fire. Na ninyo si Juan, sabi ni Juan, Juan Bautista, alam ninyo maraming mga ordinansa sa New Testament, mga ordinansa sa New Testament, at kung it, kapag it, it, tinuturo ito ng Panginoon, siya mismo ang nag, nangangasiwa sa sa mga ordinansa. For example, nang tinuro ni Jesus Christ ang ordinance of baptism, alam ninyo may mga utor sa mga aklat. Kung mayroon daw ang tao na hindi magpabaptize through water, si Jesus Christ. Bakit? Si Jesus Christ walang kasalanan na huhugasan. Walang kasalanan na ikukumpisal sa Diyos sapagkat siya po'y namumuhay na perfecto. Walang kasalanan kasi sinunod niya ang requirements ng kautusan. Pero pumunta siya kay Juan. Pero sabi ni Juan, ako ang dapat mong bautismuhan, bakit ikaw ang naparito upang magpabautismo? Pero anong sabi ni Jesus Christ, gagawin mo ito. Mapayagan mo ngayon sapagkat ito ang nararapat sa atin, ang pagsunod sa buong katuwiran. No? Ito yung mga ordinansa, the ordinance of baptism, the ordinance of putwasing, and the last supper, mapapansin ninyo, ay siya mismo ang nangangasiwa Nang tinuro niya paano ba tayo ipanganak sa pamamagitan ng tubig. Ang dalawa ang tinutukoy ni Jesus Christ na kailangan tayong ipanganak sa pamamagitan ng tubig and this is representing the baptism of water. Kapag tanggapin natin si Jesus Christ, no? Tanggapin natin siya sa pamamagitan ng bautismo sa tubig. At nung kapag ate, mabibinyagan tayo sa bautismo sa tubig, ito po'y tinatawag sa Biblia na justification. We are reconciled before God. Ang ating kasalanan, huhugasan ito. No? Kaya nga, bago bautismuhan sa tubig ang isang makasalanan, he must experience repentance. Pagsisihan niya ang kanyang kasalanan, he must confess his sin before God. Pangatlo, oh, kailangan mayroon siyang pananampalataya sa tagapagligtas. At higit sa lahat ay ano, ikukumpisal niya ang kanyang kasalanan sa Panginoon at pagkatapos noon, bautismuhan siya. At pagkatapos niyang mabautismuhan, ay matanggap niya ang kapangyarihan sa banal na Espiritu. He shall baptize you with the Holy Ghost. Kasi ang karanasan sa Biblia pagkatapos mabautismuhan ng isang tao, ang pangakong Panginoon na banal na Espiritu Santo ay ibibigay sa mga tao. Alam niyo sa Biblia pagpag-aralan niyo saan bang ba una? Baptism o yung Holy Ghost? Uh, kahit magkabaliktad 'yan, may mga tao sa Biblia na hindi pa sila nabautismuhan natanggap na nila ang Holy Spirit katulad ni Cornelio. No? Mayroong mga komisyon ng Panginoon na, kasi ang komisyon ng Panginoon, all power has given unto me, sa Matthew 28. Go ye therefore and baptizing them in the name of the Father, the Son. Mapapansin nyo, aalis sila, tapos bautismuhan nila ang mga tao, then I teach everything what I have commanded unto thee. So bago ang bautismo mo na, bago ang turo, mayroong turo bago ang bautismo. So sa Biblia din, mayroon ding interchangeable yan. Maraming, puwede din na, da, naglil, na ginagawa na nila ang nararapat natanggap tanggap nila ang banal na espirito pagkatapos binabautismuhan sila. Mayroon naman karanasan sa Biblia na binabautismuhan mo na sila sa kanila natanggap ang banal na espirito. Pero itong dalawa kailangan, maranasan ito ng tao para mabubuhay ang ating spiritual nature. Alam niyo sa pagiging kristyano, sa pagiging born again, there is no shortcut. Kailangan maranasan, we must undergo the baptism of water and the baptism of the Holy Spirit. At sa pamamagitan nito mabubuhay ang ating spiritual nature. Kaya nga po sa Acts 1:5, ito si Jesus Christ ito ang nagsabi sa kanyang mga alagad, "For John truly baptized with water, but he shall be you shall be baptized with the Holy Ghost not many days." From hence, sabi ni Jesus Christ, mananatili kayo sa Jerusalem. Huwag kayong aalis hanggang malukuban kayo ng kapangyarihan. Kasi binin, si Juan nagbibinyag sa tubig, pero kailangan kayong mabibinyagan ng banal na espiritu. No? Kaya nga, dalawa yung ating kapanganakan muli sa pamamagitan ng tubig at sa pamamagitan ng espiritu. At sa pamamagitan ng kapanganakan ito, ay mabubuhay sa isang tao ang tinatawag na spiritual nature. Ha? Ating pag-aralan ngayon gabi, how to be born of water. Ha? Ating titingnan ito yung commission ng Panginoon. And Jesus came and spake unto them, saying, All power is given unto me in heaven and in earth. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Teaching them to observe all things whatsoever have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. Na mapapansin ninyo, mayroong gospel na ipapangaral. No? Sabi niya, go ye therefore and teach all nations. Tapos, bibinyagan sila. No? At saka na sila uh, sa pamangalan ng Ama. Samahan sila. At uh, napapansin ninyo sa ito yung great commission ng Panginoon. Sa Lucas 19:15 and he said unto them, go ye unto all the world and preach the gospel. Anong ang magandang balita? That humanity has a savior. No? Ang tao mayroong tagapagligtas. Ito yung magandang balita na ipangaral sa lahat ng mga nilikha. He that believe it and is baptized shall be saved ang sumasampalataya mabautismuhan, maliligtas. But he that believe not shall be damned. Pero yung hindi mananampalataya, parusahan. No, napapansin ninyo, uh, ang gospel, dadalhin ito sa buong sanlibutan, ang lahat ng mga mananampalataya, bautismuhan. Kasi ang bautismo, ito po, ito ang kaligtasan kasi, dalawa yan justification at saka sanctification. Ang baptism, when you accept Jesus Christ as your personal Savior, you must undergo the baptism. At kung gagawin mo yan ng isang makasalanan, doon maranasan, uh, maka-experience ang tao ng tinatawag na justification. You are justified before God. No? At pagkatapos ka ma-justified before God, God will give you the Holy Spirit. And then the Holy Spirit siya naman ang magtuturo sa iyo for the process of sanctification. No? Napapansin ninyo dito. Now, when they heard this, dito yung karanasan ng nangangaral si Pablo sa mga gawa ng mga apostoles. Now, when they heard this, they were picked in their heart and said unto Peter and to the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do? Nang nangangaral si Pedro sa kanila, nasaktan ang kanilang mga puso no? Na ang kanila pa lang pinatay at pinako doon sa cross ay anak palayo ng Diyos. Anong sabi sa 38? Then Peter said unto them, Repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sin. Para mapatawad ang inyong kasalanan. And ye shall receive the gift of the Holy Spirit. Pagkatapos mabautismuhan, tatanggapin nila ang kaloob na banal na Espiritu Santo. Dito ang tao maranasan niyang ipanganak muli. Gusto mo bang magkakaroon ng kapanganakan muli? Tanggapin mo si Jesus Christ sa iyong buhay. At siya ay mayroong pangako. Pagkatapos mo siya tanggapin sa pamamagitan ng bautismo, lilinisan niya ang iyong kasalanan. At pagkatapos, you will receive the gift of the Holy Ghost. Malinaw yan. Ha? Huh? And then did that gladly receive his word were baptized. Na mapapansin ninyo? And nung na nakikinig sa pabalita ng mga alagad, masaya silang tinanggap ang mga salitang ito at sila'y nabautismuhan. And the same day, there were added unto them about 3,000 souls. Sa isang araw na pangangaral ni Apostol Pedro ay 3,000 ang nabibinyagan. Dito sa bahay ni Cornelio, titingnan natin ang account he commanded to us sabi ni apostol pedro he commanded to us to preach unto the people and to testify that it is he which was ordained of god to be judge of the living and the dead to he to him give all the prophet witness and through his name whosoever believeth in him shall receive the remission of sin ito yung sabi ni pinapangaral niya si Jesus Christ na siya yung ano the all the prophet witness siya yung pinatutuhanan ng mga propeta na sa pamamagitan niya ang lahat ng sumasampalataya makakatanggap ng kapatawaran ng kasalanan. Yun yung si Jesus Christ while Peter yet speak this word the Holy Ghost fill on all them which heard Of the word. Napapansin ninyo, hindi pa sila nabibinyagan. Bumaba ng Espiritu Santo sa mga tao na nasa bahay ni Cornelio. And the of the circumcision which believed, yung mga mananampalataya na kasama ni Pedro, were as, tunis, as many as came with Peter. Because that's on the Gentile also was poured out the gift of the Holy Ghost. No, for they heard them speak with thanks and magnify God. Then answered Peter, No, can any man forbid water that this should not be baptized, which have received the Holy Ghost as well as we? Sabi niya mayroon bang nakakahadlang na hindi natin sila bibinyagan? sa bersikulo di And he commanded them to be baptized in the name of the Lord, and then prayed that they may to tare certain days. Napapansin niyo lahat ng mga ngaral na nangangaral sa magandang balita, ang tumanggap sa kanilang magandang balita, binabautismuhan. No, napapansin ninyo, marami si Maring, mayroong relihiyon ngayon na hindi na kailangan ang bautismo ay may mga ilang grupo ng mga born again, mga protestant, na pagtatanggapin mo lang si Jesus Christ ay sapat na. Hindi na kailangan ang bautismo sa tubig. Pero kulang yon ang pabalitang yan sapagkat ang tala sa Biblia lahat ng tumanggap sa pabalita ng Panginoon ay binabautismuhan. Ang kanila kasing basihan yung namatay doon sa cross. Na sabi nila, yung namatay doon sa cross na kasama ni Jesus Christ, hindi yung nabautismuhan. Bakit si Jesus Christ mayroong pangako? Today, you will be with me in paradise. Pero alam ninyo, under circumstances kasi yon hindi na pwedeng magpabautismo yon. Pangalawa, ang meaning o baptism, pagbabasahin ninyo yung Roma, Kapitulo 6, pagumpisahan ninyo sa 4 hanggang 6, inyong mababasa doon, ang simbolo ng baptism ay simbolo ng ano, kamatayan ay at pagkabuhay na mag -uli. Kung ang simbolo ng baptism ay pag, kamatayan at pagkabuhay na maguli, kamatayan sa kasalanan at pagkabuhay sa panibagong buhay, no? Pagkatapos na ikaw mabautismuhan, hindi ka na mamuhay sa dati mong kalagayan, ngunit sa panibagong buhay bilang bagong lina lang kay Kristo. Kaya nga sabi ni sa sulat ni Apostol Pablo sa Galacia 3:27, ang binabautismuhan ni Kristo ay ibinihis si Kristo. Ngunit ang hindi binabautismuhan, walang Kristo na ibibihis. So, kailangan ang tao ipanganak siya sa tubig at sa espirito. At dito po ang tinatawag na pagiging born again. Sapagkat eh, ang lahat na hindi nabautismuhan sa pangalan ng ating Panginoon ay hindi po siya ang kanyang spiritual nature kasi ang spiritual nature natin hindi ito sa ating sarili kung di sa pamamagitan ito ni Jesus Christ. No? Kailangan ipinanganak tayo mula kay Jesus Christ. Kailan ba ang tao magsimulang magiging anak ng Diyos? o uh, Kailan ba tayo magig magiging anak? No? When we begin to be a uh, child of God. Kapag ating babasahin ang Juan 1.12 But as many as receive Him, to them give power to become son of God. Even to them that believe on His name. No? Sa lahat na tumatanggap sa kanya ay binigyan niya sila ng karapatang magiging mga anak ng Diyos. Alam niyo, sinong tatanggapin natin? Si Jesus Christ na ito yung gospel na dinadala ng sa buong sanlibutan. Ating pag-aralan kunti ang account ng Matthew, yung bautismo ni Jesus Christ. At alam niyo itong bautismo ni Jesus Christ ay mayroong tatlo po ditong pangyayari. At ating pagtitingnan dito, ano bang tatlong pangyayari na naranasan ng binabautismuhan si Jesus Christ? At itong tatlong pangyayari na naranasan ng binabautismuhan si Jesus Christ, lahat ng binabautismuhan sa tubig ay dito maranasan ninyo ang pagiging anak ng Diyos. For example, no? Then came Jesus from Galilee. Pumunta siya sa Jordan. Natuk papun pumunta siya kay Juan to be baptized of him upang bautismuhan. Sa 14, But John forbid him, saying, oh, I have need to be baptized of thee, and comest thou to me. Sabi niya, ako ang dapat mong bautismuhan, bakit ikaw na parito sa akin? Sa so, 15, and Jesus answering, said unto him, Suffer it to be so now, for thus it becometh as to fulfill or righteousness. Then he suffered him,